Puspusan pa rin ang pagsasagawa ng relief operations sa mga nasalanta ng bagyo sa Cagayan. Sundan sa report ni Ivy Hernando. Puspusan pa rin ang relief operations sa Cagayan. Nakipagpulong ang mga kinatawan ng United Nations kay Governor Manuel Mamba upang tumulong sa pagbangon ng lalawigan mula sa delubyo sa baha. Sa pinakahuling tala ng PDRRMO, umabot na sa mahigit 400 ang danyos sa agrikultura at livestock at mahigit 1.5 billion pesos naman sa infrastruktura. Suspendido pa rin ang klase sa lalawigan hanggang November 30. Nakahandang tumulong ang Ilocos Sur Electric Cooperative sa power restoration sa Cagayan na nasalanta ng bagyong Ulysses. Nauna nang nagpadala ng 3,680 na lineman mula sa 54 na electric cooperatives sa bansa sa Bicol Region na nasalanta ng bagyong Rolly kamakailan. Naka-assign sa Camarines Sur ang Region 1 para sa isang buwang pagsasaayos ng linya ng kuryente. We can still send another team among our warrior supplies, the lineman, who will be sent to that area in Cagayan to help in the restoration of lines. Bahagi raw ng task force kapatid ang pagtutulungan ng electric cooperatives na ayusin ang linya ng mga kuryente sa nasalantang lugar. Inaasahan ng otoridad ang mabilis na paghupa ng baha sa mga isolated na lugar habang kanilang sinasaayos ang mga linya ng kuryente sa ibang bahagi ng lalawigan upang matulungan pa sila at maibalik ang kanilang supply ng kuryente. Tapos na yung electric cooperatives na nag-ayos. Kung ang problema naman is yung transmission lines, hindi pa rin magkakaroon ng kuryente. So dapat sabay-sabay ang NGCP will have to fix their lines also. Ivy Hernando, Balitang Amianan.